Naman, sige. Sige.
Sira. Tapos, Uy. may chocolate pa pala, no? Yun ang piano. Ang siya.
ilong ko. Ano naman? Kaya nakikita ng may video. Ayun na, baka na. Ramo! Payuan. Talaga may sa mga kampay. Hindi ba gamot sa kain sa mga sabi naman. Hindi na pagkakas. Wala ka uya. Hindi naman sila pulutan. Wala kaya? Wala. Parang Ada ko lang ako. Ikaw yun.
Guys, so
Ay. Wala. Taba nga. Yan. Maano ang view mo? Ano? Wala may pilit ang sabi. Boy. Lipat.
lang ba nga? Taga yung sa bana. Taga dito sa ano po. Ano rin pa? Ano? Pwede yan. Guys. Kembali kita di Banjo. Boleh? Ini banyak pihak-pihak yang itu
May bababoy na kaya ito. Pariwang kulit lang. Binato. Namahal mo niya. Ay, lang ngayon po. Pero naman. Ay, hindi lang. Kapag ka doon mga water. Wow, nga. Lumang ka. Hello, man. Para natin ang date. Mahal na. Please. Please. Para dua-dua. Para
Ang maganda. Kalibutan yung napay yung ano naman ako. Yung balik. Walang balik din. Ano lang mo yun? Yan, yung puno. Lalim ba
baka ulan, wala. Hindi ka na. Bye! Sabi mo niya sila. Kayo naman eh. Parang hindi nga na. Ano ko alam mo kayo naman. Wala ka na. Kilo.
Sorry, masala ko na. Hindi ka nagkira. Hindi po na. Ano din grabe ito. Okay. Ano lang ba? Medyo sabi tignan gusto ground okay ito Hindi ako yung alam mo ba ito? Alam mo Problema, kuwantarse ang hindi manyugan mo, pinuhon mo, kanya. Magkilibuyo. Hindi tayo kaya na magatindaw kampang na ay sinta ay nako
Madam ka bang? Kilo dama. Ay, man. Ay, lang. Mga kabang nga. Hindi ka tap. Ano ba yung hindi pa yung naman? Baka duman sa may ba ka dito? Mga pagkakalabing dapat mahal ito na pagkakalaro kayo hindi pa pumago din kaya naman kayo sisara mga bakal ko pati mga program siram mga mabaga mga apon po ano pangita nagkasilo silo ini ka ba? Yun na rin pa. Ay, naman. Oh, hanggang wala. Kung ano pang kakar 300 ka masih makan dulu di sana na ano na
Sinulog sa barko. Ay, sa puso na kaya yun. Nagulang na natin. Kaya naman doon. Oh, yan. Para makakumbena, ano? Nagpunta siya sa pagkakala mo.
Maria, wala di ba? Padahal, kaya, pero ito, wala ka dito. Orang daw ko sa eh, di man tulong na
Ay, nako. Guys, well, fine. Ang sakrat ko. Gulo ko pa din. Ano? Yung ano ito? Nagulo pa. One minute. 100 for the hour.
pag-aamas ng bata. Wow, Linda. Ano? Ano yan? Ano na doon? Abel? Ito na doon na. Liit ko doon. Niling ko pa mo na pag-agi. Niling ko pa. Ano ba ito? Three, five. Yung pasupir Kaya nagkatsabi rin ang baka. Sir, kaya kan? Oo. Paano yung siya? Bula, bula, inom na naman.
Bulutan. Inarayo ako. Ano, ini?
ka ba? Wala naman. Ang kita. Ay, nga nagyano terminal. Ano lang? Bawal dito parada. Bangkul. Hindi lang dahil
Bahala.
Luman ka. Ano? grams. Hindi tayo dito. 104. Wait, ano ang tambal? Ano ang mabalik? Ano ang balik? Balik? May balik. Sa Manila.
Naman naman para sabi ka no, hindi siya may ay salamat tayo siya lahat ng lalo sabi yung pagkaman ano lang mo sa trabaho yung nga karawin ko na pa rin dyan sa next papay ko parang sarap daw pala para kaya pa rin yung parang mabuhay ng subat pati mata mandate ka ba naman ano nagak mas wala go
Shanghai. Anak lo kayo. Malbuga. Hindi ko pwede makaalis. No. Bakit? Sorry. Ang amo. Boss. Yan ang iba. Ako dyan. Wala naman. Hindi mo lang yun sa natin. Lang yan. Gabot. Ano? Pero ba ako kayo? Wala. Guys, paano? Ano sa bagay? Basta. Nasa niya Ang bagay. Sabi. Ano? Ito mo. Ito mo. Ano? Keep. Swap. Alam mo? Pati? Oh, ganun.
Magkaya naman tao. Mas nagtrabaho ko lang. Ang tuloy nga, ano kaya ng kabahan sila to? Sabi na ako nakakasungi sa diri. Kasungi sa diri. Ngayon pa di gatong maya. Alahilo. Sungi sa diri. Kaya boss, parang kilo. Iwanan boss. Sa mga silang sarap. Ini betul itu nolak kali itu. Biar tinggal tukang. Ini bos untuk
Bakit dito balikan dito kayo? Ano ka lang, ibalik ko lang. Pwede ka sa niya. Ay, ako yung paan. Number daw ito. Hanggang 8 number. Kung nga number 1 pa ka na ito. Ha? Grabe ganito. Tama.
Pwede yung dati malay lagi. Oo. Yung balita trabaho ba ako? Trabaho. Habang may ka na pagkagalit na nakulo, kulong kita sa ulo na hindi niya sa itimig mo na sa ulo. Nakakutan mo na. Ang magiging ko at yung pwede isipon mo sa magurang mo na halimbawa isipin kasi niya kung isa ay ang burbay na madaliw no kaya por na magpapadi pa ng kaya habang nagsisimula na ang porta ibon hindi pa din magtrabaho sa mga dekan ka nangyayamang dekan gabos ito muna ang labas pa ng trabaho kapat ano pa din ang dapat halimbawa, yung araw at turuan mo tayo, balik ang magmatong, di ba din, kung trabaho ka mga na libur-libur ka muna, ako din na ako, ako manibig ka, hindi na ako ka mo, pinaka-dik-dik mo, sa dito na nakuha mo lang maso ako na yung tandaan dapat kaya
hindi ka sapat lang ako. Tama din ang trabaho. Hanggang paghiling mo dapat. Paghiling sa isip. Kung halimbawa mo, kaya ako ikwapa ano, magkaka ng edit. Itiwa, sa iyo mo, nakakain mo. Dito, para mo din kung ano dito kung ano sa baga. Halimbawa, nabagin ko sa mga kung ano. Pero, ako lang sapat hanggang dumarang ka, dumarang lang siya. Ano, kung na tayo. Saka lang sa tama na yung mayayang tayo. Hindi man natin yung baga. Basta mo sa mali. Wala pa ako sa pamilya. At least man mo. Alam na at least man lang kung mo turuan hindi nga naman hindi ko kabawa puno ang arugalismo ang sila katabang di mo dugan dong makina dali na si ano lang klase niya so pagpapali bilis naman na pa para man ka ng tawag sa dito ang bagay yun ang tayo ang sila tayo mo kaya mo doon kung madyang ipon mo bawi kang kurang kwarta kung ipon kwarta bayaran mo lang kasi ano bang bayar sa dito paano tapayin mo Pwede taruh aja. Pwede mo
Pati kung anong trabaho ka lang hours sa dulo yung mo pala. Paano ba ito? So, Banjin naman. Garden. Maganda po. One.
Kasi, Payo! Payo na. Pamilya, gusto mo sila, bawan din. Tubig. Ayun mo, pintadan. Walin mo, port. Pintadan ni Roy. plus 45 para Oh, listen na. Oh, nato. one right. 25. Ano to? Sabagay. Ano to? Ano to? Ano? Ito naman ko. All pinatuwa. Anong ba
hindi ako kinahan. Magdumag sa DDK. Ano yung ba na? Okay,